Bukod sa Commonwealth na marker ng bayan at Rizal Park na bubungad sa inyo dito, isang nakakatuwang kaalaman na rin ang nagpapakilala sa bayan, ang pagkakaroon ng mas madaming populasyon ng kambing kesa sa mga residente. Bakit ito nangyari? Alamin natin. Kumain ka, te! Ayan o. Napili po ang bayan ng Balungaw para po sa piloting po ng Farmer Livestock School on Integrated Goat Management way back on June 21, 2002. Nag-umpisa po ang kambing ng Balungaw sa 1,114 heads, 416 po na farmer na nag-alaga sa 6 po na barangay. Ngayon po is meron na po kaming within 20 barangays, more or less meron na po kaming 23,000 na kambing. Hindi po kasali yung mga nag-aalaga po ng 4-5 kambing pababa po. Year 2005 po, nung nagkaroon po ng utop, ang utop po ng Balungaw ay sa goat production. Then, ang culminating activity po nung matapos po sana yung PCARD na nag-assist po sa amin, ang suggestion po nila ay magkakaroon ng Goat Festival. So far po ngayon, mula po na nag-umpisa po ng 2002, dito na po yung lakbay-aral po ng mga nag-aalaga po ng kambing from Batanes to Hulu. Kung nakikita nyo po ngayon, ito po ay galing sa lead project po ng agriculture. Mayroon na po kaming 26 heads. Maliban po sa mayroon po kaming stocks po sa bayan, yun po yung nag-umpisahan namin noong year 2005. Doon po, ito po yung ginagamit namin as showcase para po doon sa mga nag-aaral, para mayroon po silang hands-on activity, makikita po nila kung ano po yung mga breed, kung ano po yung gagawin sa mga kambing, at paano pagpili po ng mga inahin at saka gagawing bulugan po. Naging popular po ang Balungaw dahil po sa kambing, dahil po sa destination na po ito ng lakbay-aral. Ikalawa, kami na po yung nagsishare ng knowledge tungkol po sa mga mature technologies po sa pagkakambingan the whole Philippines po. Masayang-masaya po na naisishare namin yung mga technologies po dito sa pagkakambingan. Natutulungan din po namin sila sa hanap buhay nila at saka po dun sa yung iba po, hobby po nila. Yung iba po, nakakatulong po sa pag-aaral ng mga anak. Maraming tulong sa akin ang pagkakambingan. Isa, nadugtungan ang aking buhay dahil sa pag-aalaga ng kambing, sa pagbinta po ng kambing dahil ako po ay cancer survivor. Isang bayang nakikilala at mas makikilala pa dahil sa taglay nitong mga kwento, ganda at kambing. Pero may isang lugar pa tayong bibisitahin na tiyak na pagpaplanuhan niyong puntahan. Saan kaya ito? Mamaya na yan sa Ganda Mo, Pangasinan.